住都冇得打㗎啦，合波。Oh, sorry. Nagre-reklamo namin. Hindi, paano lang kami. Di ko na alam yung gano'n-gano'n eh. Oo, ganyan din kami. Kaya na kayo katagal naglalaro niya? Matagal-tagal na rin, pero ano lang, laro-laro lang, hindi siya ano. Ang grabe naman. Ay. Brian, ikaw na nakahawak na ito. Yung nasa gilid sa
Oo. Wala na lang kayo ulit mo. Uy, yung ano? Kaloy! Pati yung phone? Kaloy! Kaloy! Okay, Kaloy. Tawag mo sa akin. Naano niya pala? Si Kalo. Ba't GTA? Nagawa mo naman. Ano yan sabi? I-open na rin.
Ha? Nauubusan ko rin. Kala ko yung
Ito ba?